selfish. I want you to myself, I can't help it. All mine. Yeah, maybe I'm selfish. You're my ladies and I can't. Maybe I'm selfish. What's up mga katapa? Welcome back to my YouTube channel para sa pinakabagong segment na gagawin natin para sa araw na to. Ako po si Joseph Bantulang, inyong lingkod. Proud to be Laitenyo. Andam na ni mo ba nga bahalina? Kung istorya naman kailangan karang tatawa. Pero sangkay, may daw kayo mabukat na kahinumdong ng sagdon. Bakit kaya naman lapaghapon ng mga banok? Kung nakadapuno nga iyo nakikita tayo, yung pupulo. Ano na akong balhas nagtapap na ng puro. Napakamausay kayo iyo. Baka manyaring kang dito. Ayaw itugod na pasakitan ka. Tuto maimot mapatay. Muli mga katapa, nandito na naman po ako sa pinakamamahal kong bayan, bayan ng Dagami, upang tuklasin ang natatagong ganda at yaman ng aming lugar. Tuloy po kayo sa Barangay Hiyabangan ng Dagami, Leyte. Let's go! Overlooking po mga katapa, napakasarap po tingnan ang magandang tanawin sa aking likod. At maya-maya lang po mga katapa, bababa po tayo doon upang tunghayan at masaksihan nyo ang tagong yaman ng Barangay Hiyabangan ng Dagami, Leyte. Mga katapa, marami po tayong pagpipilian na dadaanan po papunta sa tagong lugar kung saan makikita natin yung Hiyabangan River. At mas pinili po natin ang daanan na to, medyo matarik lang po siya, kunting pag-iingat lang po bago po tayo makapunta doon sa baba kung saan natin makikita ang napakalinaw at sarap pagmasdan. This is the second time po na may video ko sa aking vlog. Ang napakaganda at tagong yaman ng Dagami, Leyte, ang Hiyabangan River. So, mas nag-enjoy po ako sa pag-stay dito, lalong-lalo na po kapag kasama ko po ang aking mga kaibigan. Kaya hindi po nakakasawang tingnan ang magandang tanawin ng Hiyabangan River, lalong-lalo na po ang napakalamig na ilog dito.
sa part na mababaw. Pero pag pumunta po tayo doon, kung saan nandun yung mga bata, medyo may malalim po doon na part. Ayan. So kung makikita nyo po sa likod, napakaganda po ng view. Ayan, siguradong mag-i-enjoy po kayo pag nagpunta kayo dito. Ayan, kasama po ng malalaking bato. Medyo doon sa doon. So ayan mga katapa, pag nagdiretso po tayo papunta doon, marami pong mga bato doon. Napakalaki po ng mga bato doon. I-enjoy nyo rin po sa picture taking kahit po saang angulo po kayo magpwesto, kahit saang angulo nyo po tingnan. Sigurado pong best picture po yung makukuha nyo. So yan mga katapa, nandito pa rin po tayo sa Yabangan River at yung makikita nyo po sa likod ko, meron pong isang cottage dito sa Yabangan River, but this is private property, so kailangan lang po natin mag-ask ng permission sa may-ari. Ayan, napakasarap po mag-stay po dito, napakasarap po magtambay dito sa Yabangan River, napaka-presko po ng hangin at higit sa lahat, napakaganda po ng mga tanawin. Ito mga katapa, nandito po yung cottage. At malapit lang po tayo sa ilog. Ayan, so pagkatapos nyo po mag-relax at tumambay doon sa cottage, ready po kayo mag-swimming dito. Ayan. So yan mga katapa, isang napakasayang araw na naman po ang naganap sa aking vlog at naway nagustuhan po ninyo ang aking pinakita para sa araw na to. So once again mga katapa, nandito po tayo sa Yabangan River, located at Dagami, Leyte. Isang sakay lang po mula proper papunta po dito. So sa mga friends ko dyan na gustong magpunta po dito at ma-experience po ninyo ang napakagandang river ng Yabangan, ayan, punta lang po kayo dito. So ayan mga katapa, kita-kita po tayo sa aking susunod na vlog. At para po sa mga kaibigan ko dyan na hindi pa po nagsasubscribe, please subscribe to my channel and paki-like na rin po and paki-hit po yung notification bell para maging updated po kayo para sa aking mga susunod na video. Maraming salamat po sa panonood at naway ang bawat isa ay ligtas kung nasaan man po tayo. Bye-bye!